Check! Mati ka na, George! Ililibre mo ako ngayon! Ang galing mo talaga, Kuya Jerry. Sige, lilibre kita. George, Jerry, napuntahan nyo na ba yung bahay nila, Robey? Opo, kagawad. Nadaanan namin kanina. Mabuti naman. Kahapon pa kasi pabalik-balik dito. Teka lang, kagawad. Matanong ko lang. Kailan ba tataas yung sahod namin? Oo nga, kagawad! Hay naku, George, Jerry. Lagi nyo na lang tinatanong sa akin yan. Di ba sabi ko naman sa inyo na maghintay lang kayo? Oo nga! Eh, paano naman kasi, kagawad? Ang tagal nyo nang sinasabi sa amin yan. Bakit? Gaano ba kayo katagal nagtanong sa akin? Oo nga! Oo nga kasi, last move, Mate. Tatlong taon na ata, kagawad. Huwag kayong mag-alala. Akong bahala sa inyo. Oh, ito. Pandagdag na sa budget nyo. Salamat, kagawad. Napakabait mo talaga. Kagawad! Oo nga! Kagawad! Kagawad! Anong salamat? Babayaran nyo yan sa sahod nyo. Akala namin, bigay nyo na to. Oo nga. Kayong dalawa talaga. Sige na, alis na ako. Sige, kagawad. Mga kuya, pwede po bang pa-assist? Kukuha po sana ako ng sedula. Naku, hintayin mo na lang yung sekretarya ni Kapitan. Malilit daw siya ng paso. Sige po, hihintayin ko na lang. George, matulala ka na dyan. Ay, kuya. Ilang taon na tayong kumukonda dito sa barangay natin? Matagal-tagal na rin. Teka, bakit mo ba tinatanong? Ngayon ko lang kasi nakita tong magandang dalaga na to. Hi, miss. Ako nga pala si George. Hana nga pala. Teka, Hana, saan ka pala nakatira dito sa barangay natin? Diyan lang po, malapit sa kainan. Kuya, mukhang araw-araw na ako kakain sa may karinderya. Ano ka ba? Baka nakakalimutan mo na malaki ang utang mo doon. Eh di babayaran ko. Anong babayaran? Kulang pa nga yung sahod mo para pangbayad sa mga utang mo doon. Mga kuya, may problema ba? Wala naman. Mayroon. Bakit? Ano yun? Pwede bang dumalaw sa inyo? Dumalaw? Bakit? Wala namang may sakit sa amin ah. Oo nga naman, George. Aakit sana ako ng ligaw sa'yo. Ay, naku, miss. Pagpasensya mo na itong si George. Hindi pa kasi nag-aalmusal. Kanina pa ako kumain, kuya. Nagbibiro lang itong si George. Hindi pa kasi nababakunan ng anti-rabies. Aw! Aw! Tignan mo, tumatahol na. Kuya naman eh. Nagbibiro lang naman ako. Hindi ka siguro mahal ng mama mo. Si kuya naman. Anong klaseng tanong yan? Tignan mo. Kaya hindi ka mahal ng mama mo, hindi mo ako naiintindihan. Si kuya naman. Huwag mo naman ako ipahiya sa harap ng magandang dalagang to. Nakakatawa naman kayong dalawa. Sige, mauna muna kami ni George. Sige po. Sige, dadalaw ako sa inyo ha. Tara na, George. May gagawin pa tayo. Ikaw talaga, George. Pati ako. Dinadamay mo sa kalukuhan mo. Sige na kuya, ngayon lang naman ako humingi ng pabor sa'yo eh. Tara na nga. Kung hindi ka lang mahal ng mama mo. Tara na kuya. Tao po! Hana! Kuya, ayos na ba itong suot ko? Ewan ko. Basta. Okay na yan. Ginusto mo yan eh. Uy, kayo palang dalawa. Tuloy kayo. Pasensya ka na, Hana. Mapilit kasi itong si George na pumunta dito sa inyo. Ayos lang po yun, kuya. Tara po, dito po tayo sa loob. Tara, kuya. Naku, wag na. Nakakahiya. Dito na lang kami sa labas.
meron po pala, kuya, at napadalaw kayo dito? George, sabihin mo na kung anong pakay natin dito. Nahiya ako, kuya. Ito kasing si George, gustong umakyat ng ligaw. Ako muna! Ano yung nare-ready ko manliligaw? Sino yan, bunso? Mga kuya, sila pala yung barangay tanod sa barangay natin. Magandang umaga po sa inyo. Bakit? Anong maganda sa araw? Oo nga! Kuya, huwag naman po kayong ganyan sa mga bisita. Nakakahiya. Tumahimik ka? Ba't may mga tanod dito? May problema ba? Oo nga! Sabi ko na nga sa'yo eh, huwag na tayong tumuloy dito. Tignan mo yung mga itsura nila. Nakakatakot. Tapos, ang lalaki pa nila. Oo nga eh. Kayong dalawa, anong kailangan nyo dito? Oo nga! Ay, wala po. Sige po, aalis na po kami. Sige po. Hana, sa ibang araw na lang kami pupunta. Teka. Alis na kayo agad? Kakarating nyo lang ah. Oo nga, mamaya na kayo malis. Parang narinig ko na liligawan yung kapatid ko ah. Ito kasing si George. May gusto yata sa kapatid nyo. Totoo ba yung sinasabi ni kuya? Oo nga! Hindi po. Nagbibiro lang po to si Kuya Jerry. Ang pagkakaintindi niya sa sinabi ko, naliligaw kami kaya napadpad kami dito sa inyo. Oo nga. Buti naman at nagkakaintindihan tayo. Dahil kung hindi, Kuya, tama na po. Napadaan lang naman sila dito. mas maganda na nagkakalinawan tayo. Di ba, Ray? Oo nga, kuya. Dahil yung huling nanligaw dito sa kapatid ko, hanggang ngayon nasa ICU pa rin. Oo nga. Naku, Hana, mauna na kami. Inutusan pala kami ni Kagawad na dumaan kila Manang Lisa. Birthday niya kasi. Oh, sige. Mag-ingat kayo ah. Mga kuya, alis na po kami. Tara na, Kuya Jerry. Tara na. Ayaw mabuksan. Tabi nga kayo. Ganyan o. Ikaw naman kasi, hindi mo inalam na may mga kuya pala si Hana. Hindi ko nga rin alam, kuya. Nakakatakot sila. Ang lalaki. Kung ako sa'yo, wag mo nang ituloy yung binabalak mo. Sige na, kuya. Tara na. Ayos. Kuya naman, lagi na lang tinatakot yung mga bisita ko dito. Aba, syempre. Nag-isa ka namin kapatid na babae. Oo nga. Pag bumalik pa yung mga tanod na yon, dudurugin ko yung buto nila. Hindi, kuya. Mas mabuti na lang bawasan natin yung mga ngipin nila. Alam mo na ang kulang yung ngipin ng isa. Sige, kuya. Ikaw bahala. O, sige na, pasok ka na sa loob. Sige po mga kuya. Ayos. Subukan lang talaga nilang bumalik. Oo nga. Tara.